Uy, good morning guys! Today, ipapakita ko sa inyo yung hub nitong bike na nasa likod ko. Yung bago nating bili. Ang model niya is Sagmit V12 Rachet type. Tara, silipin natin. Cheers! Okay, tingnan natin kung gaano kaingay yung tunog niya. Kung tunog mayaman o tunog mayabang. Alright, start natin. Hindi siya maingay. Good na good. Tunog hampas lupa lang, hindi siya tunog mayabang. Shall we have breakfast together? Clap.